Vita. Ayan, so you are all invited. San Manuel Baligi Band Night. Yes. Ay, Baligi Night, sorry. Ayan, so meron po tayong guest band. Ayan. May patalon na kaagad. Oo, para ma-refresh before giving your performance. Mark, okay ka na? Joanna! Joanna! Kailangan mo din mapadalungan, sir. Joanna! Thank you so much, Sir Rusty. At nagbabalik ang aking co-host, Sir Mark Angelo Sorvida. Nabusog na ka tayo, Mark. May bagay na. Oy, Ame, artista ka. Ayan, so again, waiting, live na live pa rin po tayo sa ating official Facebook page, Municipality of San Manuel. And also sa lahat ng mga nandun sa taas, guys, agad-agad kayo Ang mama. Ano yan ba? Kita-kitaan nyo. Sabi dito. Kaya yan, ladies and gentlemen, entry number 5. Once again, people of San Manuel, palakpakan naman po natin entry number 5.
Canada. Once again, kayo palakpak po natin entry number 5! Yes, thank you so much. And showcase nila yung mga parang nakukuha natin sa ating mga water resources. Diba pinakita yung mga some of top resorts natin, yung mga Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you.